What's up mga kadagit? Good morning sa inyo lahat. Happy Sunday. Malakas na ulan sa inyo lahat. Maghapon ng ulan. Kahapon naka-duty ako. Nagta-traffic ako sa Quezon City, Bonifacio hanggang Balintawak. At nagro-roving ako. Sobrang lakas ng ulan. Pero okay naman. Wala namang disgrasya akong na-encounter. Wala naman akong na-assist ng mga banggaan. So, ang laban natin ngayon Salmon versus OS na Jumbo. Ngayon, dalawa kasi yung talagang OS ko dito na Jumbo. Tapos yung pinost ko kahapon na dalawang OS na yun, yung Tiger at saka isang kulay itim. Parehas kasi mas bati yun. Ayoko paglabanin kasi parehas mas bati. Gusto ko itatapat ko siya sa Cebu o kaya sa may salmon. Ngayon, ito yung picture na yan sana yung itatapat ko, salmon versus OS Jumbo na black. Ngayon, trinay ko yung OS na Jumbo na kulay itim na yan. Sabi ko okay din to, pumapalag. Tapos nung linabas ko yung Tiger, sabi ko mas malaki pala tong Tiger ng konting-konti. Tapos tinesting ko rin sa maliit na gagamba. Sabi ko, okay ito, nananakmal din Sabi ko, ito na lang ilalaban ko para masaya. Salmon versus Tiger. Kaya ito ngayon ang paglalabanin ko. Balibalik na rin man natin, mas malaki pa rin talaga yung salmon. Pero sa katawan, kadagit sa katawan, pumaparehas. Halos pumaparehas. Pero sa kapal ng galamay, hindi kakayanin to. Pero wala namang masama, sabi nga kumbaga sa basketball bilog ang bola. Tignan natin kung kaya ng OS yung salmon. Paano masabi? Game na tayo. Siyempre, bago ko simulan yan, siyempre, yung special shoutout natin nasa huli. Pasensya na kayo kung di ako nakakapag-shoutout at hindi ko hinahabaan yung video ko. Hindi pa kasi ako nakakabili ng memory. Punong-puno na. Bibili ako ng memory na mas mataas. So mamaya, may mimit din akong tao, isang subscriber. Paalam ko na lang next vlog. At paglalabanan din natin ang OS na Cebu at OS na Masbate. Pero hindi sila OS na Jumbo, ibig sabihin medyo maliit. Pareha silang putol ang galamay. So yun lang, kukuhaan ko lang yung gagamba. Ginagawa mo! Kadagit, ito yung salmon natin, kadagit Ayan Yan yung salmon natin. Medyo napakatagal nito sa pahamugan at medyo pumayat na nga siya simula nung pinaglaban ko sila nung kapwa niya salmon. Ito naman yung tigrehan. Game na. Ayan na. Uy, pumalag. Pero nalaglag kadagit. Mabigat talaga. Mabigat ng salmon. Try pa natin ang isa kadagit. Try pa natin. Ang bilis ng pangyayari. Masyadong masigla ito. Umalag yung Umalag. Isa pa. Ito yung OS natin. Medyo nanghina ng konti. Ayan ang laki. Kitang-kita nyo naman kadagit. Yan nyo, diba? Halos pumabalikat wala. So ganito na lang, i-condition na lang uli natin tong OS na to. Baka masugatan pa na masyado. Pero isa pa, testing pa natin isa. Post ko lang napunta sa likod. Uy! So yun na nga, wala. Lakas talaga yung salmon. So yun lang, maraming salamat sa inyo. Shoutout kay Jason Wave at kay Gagambinoy. Yan. Kay Gala Myers, ingat ka dyan sa Samar. Gagambino. So, God bless all.